Ito yung may anak. Yan. Maliliit pa yung anak niya. 7 yung nabuhay. Kinain yung isa. Ako, 7 ba talaga to? Bilangin ko. 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, 7. 7 yan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Gamba yan, yung mga alaga akong daga. Ayan. Simple lang mag-alaga yan. Ito, meron siyang inuman na ganito dapat. Oh. Ayan. Okay, may nabibili yan sa Cartimar. Ayan. Tapos ang pagkain nila, ito feeds lang siya. Oh. Ayan. Ang pagkain nila. And then yung dapat may kusot lagi yan. Pinagtestisan sa mga gawaan ng mga pinto. Ayan. Dapat papalitan mo yan pag kagaya ito dapat palitan na, kaya lang lockdown ngayon wala mabili. Ito yung aquarium yan. Oh. Ayan. Aquarium yan. Ayan. Eh. Kanya lang pinapakain mga kagamba yan. Yan. Ito, umakyat na itong isa na to. Ay, wala na silang tubig. Yung lalagyan ko ng tubig. Wala na, ubusan. Oh. Ayan. Ayan siya. Tapos ito namang isa. Yan, may bagong panganak dyan. Oh. Malit pa yung mga anak niyan. Binubukod ko na dyan yung buntis dyan sa mga anak. Pagka lumaki, lilipat ko na naman sa bali ito paanakan to. Yan, tinatapon lang nila pagkain nila. Ayan. Ito nakakawala na. Oh. Baba ka doon. Ayan. Gaaway-away sila dyan kasi bagong lipat ko yung iba. Pero magkakasundo pa rin yan. Ayan. Gaaway-away na. May nanganak dito. Kinain nung kapwa nila yung anak. Ayan, may natirang 3. Ito yung 2, yung isa. Ayun. Ayan, mabait dyan. Ayan, nauuhaw na sila. Ilagay ko na to. Ayan, umiinom na sila. Uhaw na uhaw. Nako, hindi mahanap yung bulita sa dulo. Ayan.
Ayan, umiinom na oh. Kailangan lagi niyong palitan ng kusot niyan kasi mabaho pag hindi niyo pinalitan ng gano'n. Ang ganda tingnan sa kamasigla yung daga pag lagi pinapalitan ng kusot. Kaya lang wala mabili ngayon dahil nga lockdown. Ayan. Ito yung may anak. Ayan. Maliliit pa yung anak niya. 7 yung nabuhay, kinain yung isa. Ako 7 ba talaga to? Bilangin ko 2, 3, 4, 5, 6, 7 o 7. 7 yan. Meron ako nilagay dito isang buntis to. Ayan o. Laki ng tiyan o. Ayan o. Buntis yan. Laki ng tiyan niya. Pagka maglagay kayo sa aquarium na ganyan, kahit ganito kalaki aquarium, yan. Lagay nyo siya ng 4 na babae, 2 lalaki. O kaya 5 babae, 2 lalaki. Yan. Sakto lang yun. Huwag maraming lalaki kasi magpapatayan. Yan. Pero ito halo-halo pa ito. Hindi ko pa nasigurado ito. Hindi pa may deliver. Dini-deliver ko yun pag may pasukan na. Kaya lang malabo yatang may bibili na. Kasi bawal na pumasok. And ang mangyayari dito, dadami ng dadami ito. Ayan, ilan yung aquarium na yan. Ayan, matakas na. Ayan, 1, 2, 3, 4 na aquarium. Mga sirang aquarium lang naman yan. Yung mga may butas. Hingiin nyo lang sa kapitbahay. May maliit ako sa ibaba para lang yan sa sa bagong panganak sana, kaya lang walang kusot eh. Ayan. Palamig ang panahon, itong mga daga na ito panay ang anak. Pero pag mainit, madalang lang yan mag-anak yan. Pagka December, puno lahat ang aquarium ko na yan. Ang dami ko pa aquarium na naka-stock. Mga 10 aquarium yan. Puno lahat yan.